Guys, samahan niyo akong mag-explore dito sa I Love QBB or Quinale Beach Bar. Let's go! Guys, samahan niyo ako dito sa beach ng Bohol. Come on! Maganda dito guys, dito sa beach ng Bohol kasi pinong-pino yung kanilang buhangin, white sand at saka may pagpipilian kayo kung either private or public ba ang inyong gustong beach. Masaya dito kasi yung lugar dito is napakalawak at pwede kayong magdala ng inyong mga pagkain or mag-order lang dito sa kanilang restaurant dito sa I Love QBB or Quinale Beach Bar. So, punta na dito guys at huwag pa lalampasin ang time na ma-bisita ang lugar dito kasi siguradong mag-i-enjoy kayo dito guys. Meanwhile, ng sand ng I Love QBB dito sa Bohol. Napaka white sand. Nakapino. Pino. Napaka white at pino yung mga Ano English term ng pino gani? Ha? Yung pino. At pwede kayong mag-build ng castle dito guys. Sigurado kapag mahilig kayo sa beach, ay mag-enjoy kayo kasama ang buong family niyo. Ano pang hinihintay nyo? Punta na dito sa Beach Resort, particularly I Love QBB. Anong meaning ng QBB? QBB means Quinale Beach Bar. Dito lang sa Bohol. Punta kayo dito guys sa beach resort na Bohol. Merong public, may private. Pero dito kami ngayon nag-stay dito sa I Love QBB or Quinale Beach Bar. Yung dagat ngayon is mapalong tide na. Kaya maliligo na ako guys kasi maubusan na ako ng tubig. Thank you. Diba? a few moments later. Hello guys, welcome to my channel. I'm here in Bohol para mag beach swimming dito sa Beach Resort. Maganda ang place na to guys kasi malawak yung lugar, kitang-kita yung paligid. Pumunta kayo dito guys if you have time. Punta na kayo dito kasi siguradong mag-enjoy ang buong family ninyo, mga kaibigan at kaibigan. Kaya ano pang hintay nyo, punta na dito. Now na. Yok. Beach Resort. Maganda dito kasi maraming kayong magagandang tanawin dito guys at may mansanas pa, makakalibre kayo ng mansanas. Kaya kung wala kayong ginagawa,
come visit dito sa Bohol Beach Resort. Maligo tayo guys, tara tara. One, two, three, look up. 1, 2, 3, look down. 1, 2, 3, look down. 1, 2, 3, look up. 1, 2, 3, face the camera. 1, 2, 3, impo shot. 1, 2, 3, few low pose. 1, 2, 3, face the camera. Face the camera. Then smile. Face the camera. Oy, di mo na ni akong kuan ba? Model. Then smile. Later. Hello guys, so, masaya dito guys kasi hindi lamang lang yung tao at maganda mag-swimming ngayon kasi tarik yung araw. So punta na kayo dito guys at Bohol. Isa ko sa ibot. Doon guys, doon guys, maraming naliligo doon kasi baka public doon, no? Public. So ito yung panoramic view ng Anda de Boracay Public Beach of Anda Bohol. So yun siya guys. Gusto niyang mag-swimming at may dala pang face mask. Oh my god, ang tarik na ng araw. Pag sandak sa to. Sandak sa ta. Hello guys, nandito ako ngayon sa Public Beach Resort ng Bohol. Kasalukuyan naliligo na kami ngayon guys dito sa Public Beach Resort ng Bohol. Masaya dito kasi yung araw is napaka-ganda. Wow! Ay, ganyan pala. Ganito ko. Yeah. Ay, palayo, oy! Ako sa